told troops that if they come out, if we break quarantine, he told them to, and this is a direct quote, he said, shoot them dead. Meron pong umiikot ngayon sa social media. Ilang beses na nga tayo nakatanggap eh. May nakapanood ng interview, yung binibida ko sa inyo, interview ni Ressa sa BBC at ni Stephen Sackur. Kung matatandaan nyo, nagkomentaryo nga si Tony Lopez dito eh. Ito yung masquerading journalist na bogus journalist daw sa ngayon kay Tony Lopez. At ang title nung article na ginawa ng isang writer, When a Fake Journalist Meets a Real Journalist. Kasi meron pong mga dialogue yung dalawa. Umpisa natin sa umpisa, yung salitaan nila. Kasi merong magagandang sinabi si Stephen Sackur. Like for instance, sinasabi niya na sa page 12, sabi niya, let's start with your personal situation. You have earlier this month been convicted on this charge. Cyber libel, as they're calling it. Has it changed things for you? Sabi ni Stephen Sackur po, na-convict ka ng libel. Ito ba, nabago ba yung kalakaran sa'yo? Sabi naman ni Ressa, parang roller coaster. Aside from the emotional roller coaster and the fact that we've crossed yet another divide, I think I'm pretty much on the same road I've been on for the last 4 years, which is really standing up for my rights, both as a Filipino and as a journalist. Ako'y tumatayo lang sa aking karapatan bilang Pilipino at bilang journalist. Uy, bigla kang bilang Pilipino, ba't di mo sinabing bilang Amerikano? Amerikano ka rin eh. Sabi naman ni Stephen Sackur na sangayon sa mga abogado mo, mag-aapila ka daw. And I think your legal team have said there will be an appeal. Sabi naman ni Ressa, siya naman daw sanay sa 4 na taon daw na sunod-sunod daw yung kanyang pagdadalamhati dahil inaapi siya. Binabanatan siya sa social media. Grabe daw yung mga panghihiyang ginawa sa kanya. Vicious, sabi niya. Pati nga daw si Presidente, hinahalin tulad daw yung journalist sa isang kriminal. Government's mouths. President Duterte himself then began to equate journalist with criminal. Ayan. Yun namang salita mo, Maria. Mali ka na naman doon. Anyway, sabi niya, 8 ang aresto ko. At i-final sa akin ito last year. And I was arrested twice and detained once. I have 8 arrest warrants against me that were filed that year. That was only last year. And I was arrested twice, detained once. So, talaga ito si Maria eh. Unang-una, hindi ko ba natatandaan nyo nung siya ay maaresto? Pwede naman siyang mag-bail nun. Ang problema, hindi po nila sinunod yung requirements ng bail. Pangalawa, mali pa yung pinailan nilang hukuman. Kaya sabi ko nga, you blame your lawyers, hindi yung gobyerno. O ngayon, ito na naman. Talagang magaling to si Maria. Pero, ito ang banat sa kanya ni Stephen Sackur. Sabi ni Stephen Sackur, there is no doubt that it is not just you that has suffered from repressive tactics coming from the government agencies. But nonetheless, kasi sinasabi ko ni Ressa na yung conviction niya pagtanggal sa kanyang kalayaan ng pamamahayag, ng freedom of expression, kinortail sa Pilipinas. Kaya sabi ni Sackur, the notion that all sorts of freedom of expression created in the Philippines isn't right.
Kaya binuking siya. Sabi ni Stephen Sackur, yung sinasabi mo o yung paniniwala mo na yung kalayaan ng pamamahayag ay tinanggal o ipinagbawal o sinira ay hindi totoo at hindi tama. Bakit? Ang sabi ni Stephen sa kanya, if one looks at your country today, there is still a multitude of diverse opinion across the spectrum of politics in different platforms of the media, not the least the Rappler itself. After your website has been shut down, the Philippines is not like North Korea. Hailed and eliminated in the Philippines surely isn't right. If one looks at your country today, there is still a multitude of diverse opinion across the spectrum of politics in different platforms on the media, not least Rappler itself. After all, your website hasn't been shut down. It continues to this day. It has millions of eyeballs on it every single month. The Philippines is not North Korea, nothing like. Nothing like it. Palagay ko ito si Stephen Sackur, nakikinig po ito sa ating programa. Kasi exactly yun po ang sinasabi natin eh. Ever since, yun ang sinasabi natin, hindi lamang sa ating mga statement, pati na sa programa na sinasabi natin na hindi totoo yung sinasabi mo na kinortel. Kasi kung magbabasa ka lang ng mga dyaryo, makikinig ka sa mga komentaryo sa television, napakalusog ng freedom of expression and of speech in this country. Pati ikaw, di ba sinabi natin, Rappler, ikaw mismo, pati ABS-CBN, bumabanat pa rin. Kaya, tama si Stephen. We are saying the same things, Stephen, to Maria. Ano pa? Meron pa siya. Ang sabi niya po kay Maria, do you think, page 13, do you think the Filipino public care about your fate and fate of other journalists in your country? Sa tingin mo ba, yung mga Pilipino, iniisip kung anong mangyayari sa inyong mga periodista sa iyong bansa? Kasi, sabi ni Stephen Sackur, if one looks at Duterte approval ratings, They are consistently above 80% approval, the kind of figure that other leaders around the world could only dream about. And the Filipino public are well aware of what he's doing to the press. they are consistently above 80% approval. The kind of figure that other leaders around the world could only dream about. And the Filipino public are well aware of what he's doing to the press. Oh, sabi nga ni Stephen Sackur, sa tingin mo ba, yung mga kababayan mo, iniisip kung anong kahatnan ninyong mga periodista? Bakit ka mo? Sabi ni Stephen Sackur, kasi kung titingnan mo yung approval rating ni Presidente Duterte, ito ay consistent na mahigit 80%. Ito yung klase ng approval rating na makukuha lamang ng ibang mga presidente at mga prime minister sa ibang bansa sa kanilang pangarap. These are the kind of rating that they can only dream about. Pero si Duterte, presidente, nandyan, kitang-kita ang ebidensya. Eto naman ang banat niya, eto ang sagot. Sabi ni Maria Ressa, well, you know, the first one is the kind of propaganda machine. Eto na siya. Ngayon po kay Ressa, kasi ba't hindi ang propaganda ni Presidente? Yung dyan sa social media, marami ang trolls. Napapaniwala ang mga tao sa kasinungalingan. Can you imagine that? Paano mo ba? Ang Pilipino, hindi mo mabubola. Kasi kitang-kita naman nila ebidensya. Nakikita nila kung paano tinutugunan ni Presidente ang suliranin ng bansa. Kung paano tinugunan ang coronavirus na banta. Kung paano niya tinatanggal ang mga korap. Tapos sasabihin ninyo,
hindi, sabi ni Maria, hindi raw pantay ang pagtingin. Ano bang hindi pantay? Ang sabihin mo, ayaw mong i-apply yung batas na pantay sa'yo. Sapagat sa pananaw mo, gaya rin sa pananaw nung idol mong si, ina-idolize ka, yung si John Mary na kolumnista, dapat daw, that's the working of democracy. Kailangan iba ang panukatan para sa mga journalist, sapagat ang tao daw kailangan malaman kung anong nangyayari. Madalit sabi, gusto ninyong dalawa. Iba ang pag-apply ng batas sa inyo. Gusto nyong nakakaangat kayo sa iba. Hindi kayo equal sa tingin ng batas. You want to be above the law. Yan ang problema. Ano pa? What are you saying? Sabi ni, eto, maganda ito. Sabi po niya, 60,000 daw po ang inarest. Can you imagine na naman? 60,000 daw ang arresto sa panahon ng COVID. 60,000 people. Saan mo naman nakuha yung figure mo? Kaya binuking siya ni Stephen Sackur. Sabi niya, if I may, because it's fascinating and what you are saying, but I'm just wondering what your evidence is. Ano ba ebidensya mo? Wala ka namang pinakikitang ebidensya. Because I'm looking at the latest polling I can find in the Philippines, wala. Alam po ninyo yung aresto sinasabi niya, meron mga inaresto. Tatatandaan nyo, kung hindi ako nagkakamali sa Metro Manila, inaaresto lang pero hindi naman, dinadala lang doon sa gym, pinapaupo doon ng ilang oras, tapos nire-release. Pero yung sasabihin mong inaresto, they were placed behind bars. Iilan lang po yan yung mga kaya nung yung sa Piston. Yun, alam natin yun, yung sa Cebu. Pero mangilan-gilan lang yan. Pero yun naman po ginagawa, hindi to curtailment of their rights. Kung hindi, because they're violating the safety protocols na inimpose ng gobyerno. At ginagawa yun, hindi puro pahirapan kayo. Kung hindi para mailigtas din kayo doon sa inyong recklessness. Sapagkat alam nyo na nga na nagkakahawaan Nagrarally pa kayo na habang nakamaskara nga kayo, sa konting panahon, nakamas. Pero after that, pag mag-uwi na, magtatanggalan na kayo, magkakahawaan na kayo. Yun ang katotohanan dyan. Eto pa. Sabi ni, eto na naman, kasi nungalingan na naman to. Sabi ni Maria Ressa doon sa interview sa BBC, according to the Human Rights Commission, 27 had perished in the drug war. Sus Mariosep, 27,000. Hindi ba, hindi binida ko sa inyo? Siya nagsimula nun sabi niya nun sa akin, kino-quote niya lang naman daw yung isang dyaryo. Kaya nga kako, irresponsible ka, reckless ka. Kino-quote mo, hindi mo muna tinignan. Ngayon, inulit niya na naman. Sabi naman ni Stephen Sackur sa kanya, but the drug war, according to most Filipinos, has made their streets safer. Thousands of drug dealers have been taken off the streets and they like that. Ano sabi ni Stephen Sackur tungkol dun sa hinagpis ni Maria Ressa tungkol sa drug war? Maraming namamatay, maraming naaresto, mga mahihirap daw. Alam po ninyo, yung pinagpipilitan ng mga ito, mga kritiko, bakit mahirap lang ang nahuhuli at namamatay? Kasi nga, yung mahihirap, ang ginagawa nilang mga pushers, yung mga nagdadala, nagbebenta. Kasi mahirap nga Kailangan nila ng pera. Silang madaling maging kasangkapan ng mga sindikato. Kasi kung mayayaman yan, hindi naman siya buong kinukuha ng mayayaman, saka nandun sa kanilang mga kwarto yun, mga air condition room. Mga, ano bang tawag doon sa mga drugs na yon? Heroin is mabigat na. Pero yung iba, yung mga, I forgot the name. But anyway, yung pong sinasabi ni Stephen Sackur kay Maria, yung sinasabi mo na niririakan ninyo ng drug war, tinitingnan ko ang
opinyon ng taong bayan dyan sa Pilipinas. Marami ang gusto nila yung drug war. Bakit? Kasi ligtas na raw sila sa kalsada. They feel safe in the streets. Oh, paano ngayon? Ano ba sagot ni Maria then? I think that's definitely the narrative, but if you dig deeper into the service, number one, and this is based on the UN report, one just released a few weeks ago, you can see that the people who died in the drug war are the poor. Yan ang nga sinasabi ko. Totoo, mga poor kasi nga, silang madaling makuha ng mga sindikato kasi silang mahihirap. Madali ang pera sa shabu, sa droga, talagang makakakuha nga sila. Ano pa? Ano pa ba ito? Sabi ni Stephen Sackur, dami mo reklamo, pero alam mo, yung international organization, mga ibang bansa, Amerika, mukha namang hindi pinapansin yung mga banat ninyo. Ngayon, katunayan, magkakaibigan pa sila Duterte. Sa madalit sabi, yung pong interview, kung inaakala ni Maria Ressa na siya ay nagpakitang gilas doon, hindi. Napakita niya ron ang maraming kasinungalingan na kanyang pinalutang. Katunayan, merong isang, hindi ko lang nakita kung napunto eh. At tanong nga ni Stephen Sackur, are you a journalist? Pati siya, nagduda na kung journalist. Kasi, sinasabi ng pakiusap ng Presidente, tayo po ay palaging mag-wear ng face mask and face shield at mag-observe po tayo ng safe distancing, 2 meters dapat kakalayo. At saka palagi tayong maghuhugas ng ating mga kamay. At samantala po tayo magpapaalam. Again, hihin po natin ang patnubay ng dakilang lumika. Kung sino man siyang kakilala ninyong dakilang lumika, anumang reliyon. Na sana ay bigyan tayo ng enlightenment, ng guidance, at tayo magtulungan upang tayo makaahon dito sa banta ng coronavirus at makabalik po tayo sa normal. Ito po ang inyong lingkod bayan, Salvador Panelo, nagsasabing, let us unite as one and let us love one another.